guys! Welcome to my vlog. Yan. Gagawin natin dito is mag-unboxing po tayo ng chocolate. Yan. Order to. Titingnan muna natin bago natin i-deliver sa mga suki. Yan. Order na kayo guys. Yan. Yan, dalawa po siya sa loob. Yan. So, apat yung kinuha ko. Yan, buksan natin yung isa. Naman ng isang box. So, assorted na po yan. So, bibilangin natin. Kasi tinatanong nila kung magkano yung laman ng isang box. Bibilangin natin. Mamaya ko pabuksan yung iba. Ay, ito muna ha. Bilangin natin kasi tinatanong nila kung ilan yung laman ng isang box. Hawakan. So, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Nalito na yata ako doon. Ulyanin Israel. Bahala na kayo dyan. Oh, 100 na yun. Oh, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 200. Ay, ang dami pa oh. 300 siguro.
300. Oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 14, 15, 16, 18, 40. 340 ang isang laman. 340 ang isang box. Pwede na ito pang pasalubong. Buksan natin yung isa. Ayan. Wow! Chocolate. Ayan. Oh. Buksan natin lahat. Almond. Kaparehas na rin ko yung binuksan ko. Ito bar. Yan. Para makita ninyo. Chocolate bar. Yan. Dito na ako. Akin naman tong binuksan ko hindi naman sa kanila eh. So, akin to, ipapadala ko to sa Pilipinas, yung isang box. Itong tatlo, order yan. Buksan pa natin to. Parehas pa rin. Ay, ito yung isa may ano. Yung isa may halong nakahalong isa. Apat po yung kinuha ko. Yan po. Tapos na. Tapos na ang pag-unboxing ko. Yan. Salamat po. Sana pa-subscribe at saka pa-like, pa-comment. Thank you.